Hello everyone, it's me again, Dave, your DIY Beki. So sa mga bago pa lang dito sa channel ko, I make DIY passions and sewing tutorials. So gusto ko lang magpasalamat doon sa mga nanood sa first video ko na how to make a bucket hat. So sa mga hindi pa nakakanood, ilalagay ko yung link sa baba para mapanood nyo. Maraming salamat. And sa mga nag-subscribe sa akin, thank you so much. So for today's video naman, tuturuan ko kayong gumawa ng belt bag. Kapag uso, ang daming lumalabas na ganon. Makakasalubong mo sa palengke, makakasalubong mo sa mall, ganon yung itsura. Siyempre, kapag ikaw yung gumawa, andyan yung uniqueness. After nyo mahati sa gitna, mag-mark kayo ng 1 inches sa taas. Ang magiging sukat ng bottom part nyo is 6 inches. And sa top naman is 5 inches. Pag nakuha mo na yung sukat, divide mo lang siya sa 2. Tapos yung 5, yan na yung sukat ng top part ng inyong belt bag. Para sa ating third pattern, sumukat tayo sa isang side ng 4 inches, 3 inches sa kabila, and then ang width niya is 5 inches. Ano ba yung mga materials natin dito? So, maong pants, zipper, Garter, and Velcro. Kung meron kayong plastic buckle, pwede yun. Sa akin wala ako, kaya Velcro yung ginamit. Yan, gumupit din ako ng lining para sa ating belt. Para hindi siya gumalaw, tinahi ko muna siya sa kamay. Kasi kung pin lang, medyo gumagalaw siya kapag tinahi na sa makina.
dahil maganda yung metal accessories nung ginamit nating pan. So, tinanggal ko lang siya. Tapos, bala ko lang siya ikabit dun sa ating bag. Tignan natin kung ano magiging itsura. Ito yung likod. Yan. Pakita ko sa inyo yung loob. Ito yung loob. Sana may natutunan kayo for this episode. Maraming salamat. Paalam!